Dahil nasira ang tsinelas. So, paano mag-ayos ng sirang tsinelas? Madali lang, guys. Just, ayan. Masusuot ko na siya. Okay, guys, kung napapansin nyo, yan yung house, yan yung tree. So, it's so called tree house. Wale. Hi guys! Welcome back again sa my YouTube channel, and for today's video guys, we're here at in the Kayo's farm. So, first time kong ipinakita to sa inyo guys, yung aming farm dito sa Mobo Masbate. Kubi, kaya mo na? Kaya mo na ang buhay mo? Dili pa. Ayan, isda tayan. Go! Red, sabon mo si mama mong lutoon. Pangalas 12 ta. Ay! OMG ko. Wala pa nagatuna, naka-left. Sabawon lang, Red. Alakat? O, pwede man na yan ang lutoon ni Raizel? Wow, kaya. Strong na si Kubi. Kubi, wala pa nag-start. Nagpa-on ka na sa electric fan mo. Saan tayo pupunta? Sa baby goat? Asan ang baby goat? Oh my God! You see guys, we have two goats and baby Goat. yan guys, so kahapon to nabuhay. Ay, kahapon to pinanganak. Ayan sila. Ayan. Ikaw na isa ni magawa. Opo, ayan ang mother. And ayan ang father nila. Ikaw cute. How cute. Hi. Hi. I'm Kobe. Yup. Ayan. So, here naman yung mga pigs ni Kobe. Over there. And meron pa siyang mga ducks there. Chicken. Ayan. Malalaking pigs. Ayan, guys. There naman. Ayan, natutulog sila. Kain at tulog lang po ang ginagawa nila dito. Kain, tulog, kain, tulog. Ayan. Yan yung mga baboy ni Kobe. Dito sa Kobe's farm. Over there. Ayan, maraming mga baboy. Ayan. Ouch! Ayan, meron pa dito mga baby pigs. Ayan. Dito naman, magtatanim si Kobe ng sunflower. Ayan yung aming sunflower. Buhay na sunflower. Seedling tray. Ayan, seedling tray. Ayan guys. Kobe, mapakain ka. Kobe, maalog kita. May tubig pa naman ini. Kobe. Kobe there. Wow, kaya ang buhay ni Rai. Pupunta ako sa may balloon. Ayan. Opo, hindi na mawat. Maano kita? So here, yung water. Ayan. Katakot baka mahulog yung phone ko. Ayan. Ito yung buhay namin dito sa bukid. Tararan. Hindi kaya. One more. Yay! So, ngayon ay si Kobe ay tatanim ng sunflower. So, paano mo magtanim, Kobe? Tulo-tulo na kung... Wala. Damo-damo na hulog ko. Hala, nahulog. Ay, pag ihulog eh. Ay, di po. Hala. Aray, pukit.
Di pa murutay na. Gigigil na naman ako sa imo. Mahal-mahalin ako, be. Puruta-puruta. Oh my God, nasirang cheese. Oh my God, oh my God. Yak! Saan ang magagawa ko? This is the seeds. Ayan. This is the seeds. Tapos yung ano, siya na, dasok. Dasok lang siya. Hindi na ilang takbo. Hindi naman kasi seeds, dasok. Ano ito na nabuhay dito? Ano? Ang ito namin na. Pag ano mo lang, pag-shoot mo kay pagluhoan ko. Pag-shoot mo lang. Kobe ka din na, magbulig ka din eh. Hindi mo murap ay batayan kay magkapangsira ko na hindi. Gawin na tanong ba? Shoot mo rin sa buhok. Mami, go ko sa net. Ikaw ang taga-shoot sa ano? Oh? May iputan. Yun. Ay, okay na. Kaya di kita sa bundok. Ay, ah. Wala, patay naman yun. Oh. Yak. Fertilizer na lang. Ay, figure ko na mami. Aton, what? Ipanim ko. Mami, daddy, Kobe, Rachel Farm. Wala si Miguel. Wala si Megs. Opo. Gapan ko sa diyata. Wala pa nabubuksan. Oh, ito, ubos na. Bus na. The last one. Ito naman. Ay, ito na kabilo ka na susunod din. Pag lang dira. Wala. 40. 20 lang. 40, 42, 44, 46, 48, 50. 70 yung tanan. Tapos ang 6 na baka naton. 20, 60 lang, may 20 din na walang sulod. Wala din yan. Wala din yung kaya 20 mo lang sulod sana. Tulog ko lang. Gawin ka na. Sarap na. Kung ay 70 siya. Oh, 70 ang kanyang slots. 20 bilog ang 100. That is sunflower. Ine, ano mga tanong nyo? Hira tuloy yung tsinelas ko. Oh my God. Ayan yung mga goat ni Kobe. Mga chicken ni Kobe. Mga pigs ni Kobe. Ayan sila. Ang dami nila guys. Ayan, mga big pigs na. And then, dito naman yung mga hard garden ni Kobe. Ayan.
So mga ka-baby koy, ayan siya oh. Yung tree house. Hindi pa talaga tapos. Skeleton pa lang. Pero ito yung before. After 1 month, sana iba na siya. Yung Korean theme na ang makikita nyo dyan. Ayan. Yan yung nasa taas. Dito naman yung nasa baba na view. Ayan. Ito yung aerial view niya. Then over there, sa baba sila Kobe, sila mami niya, and si ate niya guys. So yung, yan, magkaway naman sila ni Kobe. Ayan, meron kami ditong mga kamote. Here. Ayan. So, dito na part. And sa kabilang part naman, may mga kamote tops. Ayan. Then, may ipapakita ko guys sa inyo. Okay guys, kung napapansin nyo, yan yung house, yan yung tree. So, it's so called tree house. So, wale.